Hello guys, welcome to my channel. So for today's video, bali ipapakita ko lang guys sa inyo kung paano mag-fix ng inyong Facebook account kung ito yung guys or nakalagay is please check your internet connection. So ipapakita ko dito guys kung paano siya i-fix. So just like my Facebook account guys, tingnan natin yung Facebook ko guys para malaman natin. So ayan guys, yan po ang aking Facebook account. So yung ganyan po nakalagay. Actually may internet naman po ako pang Facebook, kasi yung load ko is pang Facebook. So para malaman natin guys, punta tayo sa Wi-Fi. So connected yan sa Wi-Fi guys. Ayan. So para malaman talaga natin na may internet connection sa Facebook, so open natin yung apps ng Facebook. So ayan, ito natin mag-play ng video. So ayan, gumagana naman siya guys, nag-play naman. Ibig sabihin meron akong internet connection for Facebook. Automatic guys, pag meron kang internet ang pang Facebook, automatic sa Messenger meron na rin yan. So nag-play naman siya guys. So ang ibig sabihin lang, mayroong akong connection. So hindi yung dahilan yung wala kang internet connection. So ang gawin natin guys, back tayo sa Messenger. So ayan guys, ganun pa rin siya. So click natin yung people, tapos click natin yung active, tapos yung stories para ma-refresh siya guys. Click lang ulit, tapos balik tayo sa chat. Ganun pa rin. So second step guys, punta kayo sa message request, tapos i-click nyo yung swami, tapos back nyo lang ulit guys para ma-refresh lang siya guys yung conversation. So pag ayaw pa rin, so ganun pa rin siya guys. So ang gawin natin guys is mag-download tayo ng Facebook Lite. Dapat guys Facebook Lite, hindi. So ayan guys, nakapag-download tayo ng Facebook Lite. So ilagin na natin yung account, kung anong account yung nagloko yung Messenger. So switch ko lang guys So click nyo lang guys yung messaging. So since naka Facebook Lite yan guys, na-open yung mga conversation. So ang gawin natin guys, pili tayo guys ng GC or group chat na yung hindi masyadong mahalaga sa atin, or yung hindi ka active doon. So piliin mo yung guys, mark as unread. So pili pa tayo guys para sure talaga na balik siya.
Yung markas unread guys, kung sa ano yan, messenger, bali ano yan, ignore mo guys yung GC. Yan guys, yung mga GC ko yan sa channel ko. So sobrang dami guys, kaya nagkaganan yung aking messenger account. So yung mga GC guys, pwede yun naman siyang ilagay sa ano, sa ignore. Tapos kung buksan mo, i-open mo lang guys sa ano, sa message request. Doon lang nakalagay yan. So yan, magano pa tayo, dagdag pa na tayo ng GC, magbawas. So ngayon guys, punta na tayo ulit sa messenger account ko guys. I-switch ko lang guys ha. So medyo mabagal. Hoy, ano nangyari? Ano nangyari? Connect pala ko sa VPN. So ayan guys, switch ko na yung account. So open ko na guys yung messenger. Check natin kung gumagana na ba talaga. So ayan na guys, okay na. Problem solved. So yun lang guys, once na magkaganyan yung messenger nyo, yun lang po ang gawin nyo guys. Magbawas lang kayo ng GC para iwas lag or magloko. So yan lang guys, sana may natutunan kayo at huwag nyo kalimutan guys, i-click yung like and please subscribe na rin guys sa aking channel para updated kayo sa aking mga latest na video. So yan lang po, maraming salamat.